na naman mga traders. So in this video we have to review our watch list that we created last week ba? Okay, so isa-isahin natin kung what's going on with those stocks, kung nagbigay ba ng mga entry signals, um, meron bang pinakitang exit signal, kung for example nagpakita na ito ng entry, at re-reviewin natin yon isa-isa. At without further mention, puntahan natin si Investa. Okay, so here we are with Investa. So first sa ating listahan is si IDC. So tingnan natin anong pinakita ni IDC. Okay, so far hindi pa umabot si IDC sa CCI 100, no? So tingnan natin itong parating na bagong week kung magbibigay ba ito ng entry signal. So gumigilid pa rin, no? Although nagkaroon ng significant na rally last 2 weeks ago, pero this week parang nag-pull back itong CIDC. Okay, so tingnan natin kung magtuloy yung pag-akyat niya. At so far okay pa. Ay, masyado na palang mataas, guys, no? Okay, so mula sa pag-break niya, pero kung titingnan natin hanggang sa ALMA line, nasa 4% pa naman. 4 to 5%. Okay, so tingnan natin kung ano mangyayari next week sa stock na to. Next is si CHIB. Si CHIB naman, talaga nagpakita na to ng entry signal noon pang nakaraan oh. 2 weeks back. Pero may mga rejection talaga pag nabisita niya tong area na to. Talagang merong rejection, no? So dito dalawang attempt, bumalik. Again, dalawang attempt uli, bumalik. So tingnan natin next week kung bisitahin ulit niya yung level na yan at kung ma-break niya. Pero nagpakita na to ng entry signal somewhere here. So kung naispatan mo to, maaaring hawak mo na to. So kanya nga lang yung ano na ito, halimbawa kung dito ka naka-entry or kung i-entry ka pa lang, babalikan mo yung area na kung saan siya nag-start, nag-break, tolerable pa naman, no? Nasa 5%. Pero kung dito mo susukatin sa ALMA line ngayon, napakababa. Pero mostly ang tamang risk mo rito or stop loss is yung first na nag-ano siya, no, nag-break yung candle na kung saan first siyang nag-break yung price above sa ALMA line. So somewhere here siguro, ganyan. So mga 5%. So kung hawak mo to, dapat good pa rin, no? Till ma-break niya uli yung CCI 100. So far nag-flat siya. So dapat hawak mo pa rin to kung nakapasok ka sa stock na to using CALMA Strategy. Next is ang FPH. Ang FPH naman is malapit na sana niyang ma-break 2 weeks ago, no? Pero nag-pullback na naman at bumisita na naman siya sa ALMA line niya, no? At yung CCI is pointing downward. So let us see next week kung mag-i-improve tong stock na to. Pero gumigilid na naman siya, no? Gumigilid lang naman. Nag-hold lang siya sa level na to. Which is yan yung cut point mo dyan dito.
nag-hold lang naman siya dyan, hindi siya bumababa sa area na yan. So tingnan natin, at saka yung sell niya, yung red candle na to, medyo malaki yung volume, medyo malakas yung selling pressure nito, above average yung volume ng red candle na to. So let us see kung mag-improve ito next week at mag-point upward itong CCI line. Okay, next is SLI. So si SLI naman is ganun din, no? Nagpakita ng buy signal last 2 weeks ago, but this week laging pulang. On a daily basis yata sa pagmonitor ko nito last week, this past trading week, puro pula, no? Masyadong mahaba yung buntot niya, wiki siya, no? So pag mahina-hina yung kapit mo sa stock na to, mapapabitaw ka kasi nagbigay na siya ng entry signal dito. So sa candle na yan, so anywhere in that candle, in this candle, any prices dyan, dahil hindi naman to EOD, so maaaring mapapa-entry ka, no? So kanya nga lang, laging binibisita yung cut point mo. For example, nakabili ka, sabihin na natin dyan sa pinakatuktok, so yung week niya yan, yung lowest price of the week niya is binibisita yung cut point mo, which is somewhere here, no? Yung first na nag-break siya, yung price sa CALMA is dito, nasa 6% na pala to, somewhere here, sabihin na natin ganyan. So binibisita niya lagi, okay? Pero at the end of the day, trading day, napapansin ko bumabalik siya. Tapos ang nito, papansin ko yung spread niya laki, pero strong yung grip. Napapansin ko, ay sabihin mong yung supply demand imbalance niya is naka-favor talaga sa buyers, sellers, daming sellers actually. Tingnan mo, daming sellers. Yung buyers natin kokonti, at the same time ang layo ng spread. Tingnan mo, 10 points yan, diba? Kaso nga lang, mga strong hands to, mostly dyan, mga strong hands yan. Strong hands means hindi sila basta bumibitaw sa share nila, or hindi sila basta-basta mag-adjust ng kanilang asking price. Talagang either nag-stick lang sila dyan. Mababa yata is this week is ito, di ba? Lowest niya is 185. So hanggang dyan lang, or itong area na to. Pero kung hawak mo to ikaw yung magiging weakest link, dahil ang titibay nito, ayaw bumitaw. Pero hindi natin alam kung, di ba, it's just a matter of time pag nag-change ng nagbago ng isip yung may hawak ng mga stocks na yan. Anytime pwede silang bumitaw. Tapos yung buyer mo ay mga bidders mo ay napakababa ng bid. So talagang makikita mo ang haba ng week niya, no? Anyway, let's see next week kung anong meron sa SLI. Tapos ang nito, medyo ang bababa ng ng SLI, number of trades. Tingnan mo, isang trade lang siya. Ng isang trade lang siya nung Biyernes. Okay? So bababa, no? Hindi masyadong liquid. So next is ICT. Actually, itong si ICT na dinagdag ko na lang to, wala to nung nakaraan, pero hindi pa rin lumagpas sa
CCI 100 line, no? Level 98 pa lang, malapit na. Tapos nag-break na siya sa yung price niya. Actually dito pa yan eh. Kaso hindi siya tuluyang, kung baga kung pumasok ka rito, okay, may konting gain ka na kung nakapasok ka ng maaga rito, or masaklap kung dito ka nakapasok. Talagang hindi pa rin siya makaangat, pero may kahit papaano guys, mayroong magandang nangyayari sa volume niya, oh. Increasing yung volume niya. Tapos solid yan, walang weak sa taas. So increasing yung volume, okay. Tapos binisita na naman niya yung peak dito. So tingnan natin yung maliit na resistance na yan. Siguro nasa 110 to, psychological, no, resistance niya. Yan. Yan. Pag na-break niya yung resistance na yan, baka magtuloy-tuloy itong stocks na to. So nagpakita siya ng entry signal somehow here. Tapos kaso good pa rin naman. Kung baga kung hawak mo pa to, kasi ang sell signal nito is break sa ALMA eh. So far di pa naman nag-break. Huwag ka lang mag-change ng time frame sa daily, malamang mayroong below na sa ALMA line yung kanyang price. But wala namang sinabing ganun, no? Sa turo sa atin sa Traders Lounge sa strategy na to. So weekly ang entry, weekly pa rin ang exit. Tapos ang sell signal mo is breakdown ng price sa ALMA line. So far good pa naman, nasa body pa naman lahat. Kung nakapasok ka rito, which is hindi naman natin to naisali sa earlier na mga natin yata, scan sa CALMA. So ito yung inaabangan natin dito, yung second try niya na mag-break sa CCI 100. So tingnan natin next week kung mabi-break niya yan at magpakita ng entry signal. Kasi maganda pa naman yung niya eh. Kung dito mo babasihan sa pag break niya uli sa 2%. Kung dito mo naman basihan yung unang break talaga niya, mataas na. Pero may chance din na babalik kasi sa level na to eh, no? Pag bumuhos yan, 9% din yan. Mahigit. Okay, so yun. Ito yung basihan mo. Yung pag-break ng price dito sa pangalawa, mababa pa. Okay, so tingnan natin next week kung anong magiging kapalaran ng stock mo. So, ayon sa ating strategy. Okay? Next, last is si Meg. Si Meg naman ay hindi pa rin malagpasan ang CCI 100. Although increasing na yung volume nito guys, at nung Friday lumagpas na yung volume niya sa kanyang average. At meron siyang 1,000 trades at may value na 125 million, no? Laki. Malaki. At mababa pa. Pwede pa to, 5%. So, mga 6%, 7% abutin ito pagka tuluyan niya ma-break to. Siguro. Pagka tumaas pa yung price niya this coming trading week. So, yun lang guys. As a routine natin, yung ating pagre-review ng ating stocks using CALMA. So, ang napapansin ko sa CALMA, pangalawa ko pa lang tong pag-screen ng stocks, tapos review. Naka-isang trade ako last time. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin na-share sa inyo ng result. Pero, yung walkthrough noon, pero yun guys, losing trade yon, pero na-execute natin maayos as per CALMA strategy. So this time naman nakapag entry din ako.
So, medyo kahit papano, medyo relax ako ngayon using CALMA. Unlike sa, sinabi ko nga, sa mama, dahil nga OFW ako at may trabaho, medyo puyat, no? Puyat ako sa mama strategy. Hindi ko, kasi hindi ako pwedeng tumutok sa market. Kasi nga sa trabaho ko, pwede akong tumutok, puyat nga lang. So, sinubukan ko tong CALMA. Pangalawang trade ko na ngayon, so hindi ako nag-overtrade at hindi ako obligado na tutukan yung market. So medyo hindi na masyadong puyat at hindi ba mabigat pumasok sa trabaho. Ang hirap kasi pag puyat ka. Kahit sabihin, 'di ba, pag puyat ka sa trabaho, mainit ulo mo or something. So dito ngayon sa CALMA, medyo relax ako ng konti. Although tuloy-tuloy na pa rin ang pag-learn, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral sa strategy na masunod natin. At kahit papaano hindi ganun ka mabilisan yung ating ano, no, tawag nito, yung ating yung galaw ng stock. So medyo relax tayo. So para sa akin medyo uh, hindi ako, kumbaga, kulang, no? Dahil hindi siya ganun ka ano bang tawag dito? Hindi siya ganun ka demanding na strategy na kailangan mong tutukan yung stock the moment na mag-open yung market. Ito hindi. So masaya naman ako. Nakadalawang trade pa lang ako, which is okay lang din para sa akin. At least yung market naman di pa ganun kakuan. Pero yung iba natin, no, ng mga talagang may time na sundin yung mama, ang daming magagandang trades this week. So congrats sa kanila. At the same time, si Miss Ganda ko sa Traders Lounge, nag-share din siya nung result niya sa CALMA, no, dahil busy na rin siya eh. So CALMA na rin gamit niya. I think meron siyang mga 5 yatang trades successful, no, ng mga using CALMA strategy. So ewan ko bakit hindi ko nakita yung mga ano, or poor lang talaga yung screening ko sa using CALMA dahil hindi ko nakita yung mga stocks na tinrade niya eh. Or baka matagal na yon, baka ilang weeks na yon, kasi pangalawang week ko pa lang ba or pangatlong week ko pa lang to using I don't know, pangalawang week pa lang ba o pangatlo, or pag-iisang buwan na yata na hahawak ko, gamit ko tong ano. Kaso nakadalawang screen pa lang ako. But anyway, kahit ito yung na-review kong sa watchlist ko, tinitry ko pa rin mag-screen uli, no? Hindi ko lang sinishare. Tapos idadagdag ko na lang doon sa aking watchlist. So daily na rin ako nag-re-review ng stocks using CALMA. Tapos idadagdag ko na lang doon sa aking watchlist. Tapos isasama ko na lang din sa pagre-review on a weekly basis na i-share ko sa inyo dito. Okay guys, thank you so much for watching, and if you are new to this channel, consider subscribing if you think na nakakatulong sa'yo ang video na to. At kung nakapag-subscribe ka na, salamat sa pagbabalik mo sa channel na to, and don't forget to like and share. Alright, thank you so much. This is Ray once again, and I will see you on the next video.